Alas 9 na. Oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya. Makalingaw o makapawala o problema. O sa pangiluang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisid na. He! Joke lang. Hoy! Oh, di ba happy? Oh, happy! Mayong buntag, kalatong tanan, mainit ka buntag. Kumusta ang dagan sa kinabuhi? O okay na ba? Basta ako dili galingkod lang, wa ko gadagan. Siyempre, may buntag, good morning. Assalamualaikum kanyo katan, maupay na aga. Naimbag nga aga sa tanan. O siyempre, God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Oh, wow. Ano na punta diri? Sa saba nga programa o magkatawad dyan, alegre kayo. Hi, best to towns. Sabi ko naman itong mga soke. Wow, happy morning atong mga... Ay, siyempre, Zamboanga City and Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Wow! Sub-Saharan Mindanao. Kuya Juan. O, diba? Happy lang. O, diba? Hello, good morning, maing buntag atong mga soking jeepney drivers, mga karinderya, mga tricycle drivers, taxi, wow! Siyempre dyan sa IBT, happy morning ka natong tanan, wow! O siyempre ni, ambot lang, kung kailan ni mo, di makita dong, sa ulam. Siyempre, good morning, maing buntag! Maing buntag, siyempre, ni Sir Roderick Titrel. Good morning, Mr. Roderick Titrel. Siyempre, atong Vice President for Foreign Affairs. Hello, good morning. Siyempre, Dr. Rosello. Good morning, ma'am. Ang atong OIC College President. Vice President for Academic Affairs. Good morning. Siyempre, diba? Dr. Roy Valesco. Good morning, sir. Ang atong College President. Wow, siyempre, good morning, my buntag. Sir Alvin Reyes, good morning, itong Vice President for National Finance, happy morning. Siyempre, good morning to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Punitin ang gano'n! Ay, makalimata, live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. So, replay ni siya sa among page ang 106.7 Marino News FM. Wow. Check corrected by. Siyempre among YouTube channel, ang Marino News FM. Siyempre among Zeno Radio, ha? Open lang i-apps o apps na siya, Zeno apps. Dito mag-i-select mo ang Marino sa makita ninyo. Wow, makadugog ba? Sa among warawara, diri sa, diba? Sa among radio station sa Zamboanga State College of Marine Science and Technology. Siyempre, good morning, may buntag, Mr. Wegas Itoy, ang atong head sa Estrad Mission and Scholarship Office. So, good morning, Robani Cago, yung assistant na siya. Good morning. O ang mga Cago family sa Tumaga, happy morning, kalatong ganano. Siyempre, good morning, sa akong Facebook. Hello ni Father Bots, diba? Hello, Father Bots, Candido. Diya sa Barangay Mampang Parish Church. Wow, happy morning, diba? Forgive me, Father, for I have said. Joke lang, ano sa mga umpisa. What? Dagan na po sa lahat. Kay maulam itong kumpisar ka na kailang nga pari. Uy, magkupisal no ko na magkupisal gani ko no kan mangita ko kanang cubicle ba kanang naray buslot kandi magkata nimong naong ba kay malu. Lain naman kupisal ron kay medyo face to face naman ko. Baka magkomedya ko ba Ginoo ko. Ay Ginoo ko bala. Nana din na kinabuhi oy no. Si Ma'am Jolie Bayo Candido, happy morning. Ingat lang. Siyempre, good morning.
Mami Telly si Toy, Andoy Asciendas, Balikawit, mga Sitos Family, Arnel si Toy, Hog Siyempre, Best, Brother Alviar, sa Dakon Village, Som, sabi sa Rico, Ate Bit Pyran Family, happy morning. Siyempre, good morning, Nines Tiding Rosalios, Yan Isabel Franca, good morning. Siyempre ni Miss Maribel Franca, good morning. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office, good morning. Hello, good morning, Ma'am Elisa Goso, Sir Eric Villanueva. Good morning, atong sa Finance Office, Ma'am Norma Villar, happy morning. O siyempre, good morning, Ma'am Ellen, Dr. Elita Capasio, good morning. Ang atong head sa Sports and Sociocultural, happy morning. Siyempre, good morning everyone. Keep safe always and God bless as always. Yung si Connie Dublado. Oh, that's a so good Southern Leyte. Happy morning. Oh, siyempre, good morning, maing buntag. Oh, Yeng Ventura, Decano, Kota. No, diba, oh. Pagret daw. Happy morning na dyan. Oh, siyempre, wow. Si Jerry Bean, wow, is watching. Happy morning. Mindanao, diba? Siyempre, good morning, may buntag. O, mampuntag na Lord Farm. Captain Manit Apit, Dr. Sir Chong, Sir Jos Claudia, good morning. Captain Imo Laurente, good morning. Sir Salon, happy morning ka na itong kanang ingat-ingat lang, o. Dr. Bingel, Mother's Night, good morning. Atong mga driver, Jolie Valentin Sebastian, happy morning. O, diba? Si Jula, si Dondon, si Real Biar, o si Vincent, si Joey, happy morning ka na itong kanang. Siyempre, good morning, may buntag. Oda sa Prince Lechon Fast Food. Happy morning, Ate Faith. Oh, good morning si Eileen, si Henry, wow, si Marvin, si Master Chopper Lunel. Happy morning, Ma'am Dines White, Sir Diallo Cosalin, si Prince, Precious, and si Kenneth. Happy morning, sa Tiloy lang. Siyempre, good morning, may buntag. Oda sa GNG, Tiloy Baycaso, happy morning. Sir Paul and Ma'am, sa Cristo, good happy morning. Oh, wow. Okay, malabog Chico, si Bong Dol, John Malin, wow, si Vicino, happy morning, Galonger, si Antinolpa, si Dennis, si Jake, happy morning, wow. O, siyempre, wow, napadiri, maglagot si Sir Lando. What? Oh, nag-inusara gani kong naglakaw, hapit pa ko naligsan. Mana, kay mula ba yung magkawag dili pedestrian, di ligsan jug ka, o, di ba? Maunang kita, o, ano to ta, pedestrian jud, para natay rights, o, di ba? Muna sa maganta, o, makasapi jud. Yan ang totoo! O, di ba? Hello, good morning, Uncle Lan, o, long hair man, o, kuya long hair, ay, saba-saba na, di ba, may ligara po ka. Siyempre, naka-long hair ko, kay gamit ko, gamit kong sabon, pampatasok buhok para mawala ang kalbo. Siyempre nabitaw ko, tudloan ka mo ha, para mautasin yung buhok mo, baga mo itong kanang castrol oil. What? Ala, sa motor mo nila, no? Kiling. Castrol oil. Sa motor man na no? Labaw na daw na. Di oy, castor. Dili castrol, castor oil. Di ba? O, ka na siya akong gigamit. Hello, good morning, Mami. Dana pa namin apa. Good morning. Wow, malunod chong. Si Makoy, happy morning. Lili Rosales, Mother Girl 3, good morning. Happy morning ka na itong tanan. Oh, wow, happy morning. No? Ante Level Pangko, Uncle Level Pangko, happy morning. Wow, ingat ka lang. Oh, siyempre, oh, di ba? Sir Mario J. Manjano Lagama sa Lamilag XYG Food Hub sa Purok 2, happy morning. Wow, ang akong estudyante, wow, si Penelen Kindala Zabala, happy morning. Oh, si Pepe Ketsa sa Lapu-Lapu City, wow. Diba, oh. Mao gani, ngayon natabitaw ka. Oh, dili juga kaingon nga love ka. Oh. Kay ultimong pag-reply, ugmaan pa. Oh, di ba? Oh, tinuod na, oh. Tinuod na. Yan ang totoo. Kung paano ka, kung love ka, reply ka na yun. Ko. Text ka daw. Ugma pa ka replyan, Kuya Juan, gara po na mabuang ko bayot. Di ba?
Miyerkules, Huwebes, Bernes, Sabado. Ay, Ginoo ko mabuang ko bayot, no? Upat na lang kaadlaw. Sabado na po! Hello, si Brian Malinaw. Happy Meal. Good morning po. No. Ay, uy, batasan ni si Brian Malinaw. Good morning po. Usay pag to, tiguang ko? Tiguang na lang, joke ko. Joke lang, di ba? Oh. Wow, si Jennifer Araneta. Wow, good morning, Sir Lando. Good morning. O diya sa barangay. Ano to? Katong Bulingan po. Barangay Bulingan. O diba, happy morning. Di ay ko rin, happy morning. Pasensya na, kay di ko kabasa. Di ko kadungog kayo kay kasagaran sa mga gwapo, kasagaran sa mga gwaparon. O bungol-bongol og dili ka kita. Nay music o. Dili madung. Ay, mabuang ko bayot ana sa o. Hello, good morning, my buntag. O di ba, my buntag. Mami Umarjon, my family, Ma'am Lan Aliala, happy morning. Og syempre, good morning, my buntag. May buntag atong mga suki karinderya sa Tumaga, diya mga vulcanizing shop, padong sa Paris Happy Morning, o diya sa Tumaga, Matud. Wow! Hello mga ladies! O diba? O sa tanang mga beautiful o guwapur, o diba? O diba? O wow! Wow, social, no? Hello sa atong mga suking mga beautiful og mga gwapur, o di ba nasa what? Anong beautiful man kay gwapa ka pero walay kwarta, beautiful. Gwapo ka walay kwarta, gwapur, o di ba nasa asang goto. Ay, hello, good morning, may buntag. May buntag, siyempre, sa kong paborito, Mami Arjen Pardo, Ate Chani Pardo, sa Skybox Coffee. Happy morning! Oh, diba? Diyan sa Upper Dulian, sa Baras Batchoy, BJJ MPs, mapang. Happy morning ka na itong tanan. Oh, good morning! Diyan sa Supply Office po. Diyan sa Western Mindanao State University. Diyan si Ralph Jude Lacunia. Oh, diba? Oh. Happy morning, Kuya Ralph. Oh, yeah. Si Ropel de la Cruz. Happy morning ka na ito. Punitin ang cedula. Check, corrected ba? Oh, simple nga itong mga pasiyo, boys. Happy morning. Diyan sa Paseo del Mar. Oh, siyempre, diyan sa Hall of Justice. Happy morning. Diyan Balita Barbara, mga Piaggio drivers. Ay, mga sugat mo sa Riondo. Oh, Adelina Molina. Oh, diba? Oh, Yeng Bento ko na si Abing Climar. Happy morning ka na itong tanan. Wow, kanta. Disco. Oh, disco. Yes! Oh, disco. Wow, si Julius Baksat. Happy morning. Disco. Wow! Lupigas Elias aning akong ano. Ako'y na problema sa mga asa makakita. Sa daon nga laya akong amigo nga tinga. Di na siya mahimutang, sakit iyang dugan. Kay dugay na daw siyang wala ka rapapam. Pam rapapapapam. Dako iyang gisi abot sa dalong kan rapapam. Pam rapapapapam. Lami ang natural kunta sa kayahan. Sila krisis dili tinuod ana isa pa na kabungtod. Lingi sa wala, lingi sa tuo. Abanti lagamay padayon ang tulo. Rapapam rapapapapam. Dako iyang gis sa lalunggan. Rapapam rapapapapam. Lami ang natural kunta sa kinaiyakan. Sayaw ni Girl
pa sa'yo ni Edmar. Si Edmar akong baby. Sayawa na! Hala, pag kayo sa siyong puntag, no? Hala, taga matuod ya. Hala, sumba-sumba na! Yeah! Ato ang mga sumba girls niya. Yes! Oh! Hello, ni Brian Malinaw. O, diba? Sayaw kas Brian, no? Kita niya. Oh! Nung gihatag man sa atong amahan, ipatubo ang tanom para sa ato ang tanan. Pero inyong gibabagan, gibawalan, kay inyong gikaon bato amo kay utan. Rapapam pam pam rapapapam pam, dako iyang isi abot sa dalunggan. Rapapam pam pam rapapapam pam, lami ang natural kontra sa kaiyakan. Sila krisis dili tinuod, tinuod anak usapan na kabungtod. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo, abanti lang gamay, tadayon ang tulo. Rapapam pam pam rapapapam pam, dako iyang isi abot sa dalunggan. Rapapam pam pam rapapapam pam, lami ang natural kuntas kinaiyakan. Yay! Sayaw, Diyos Kuya Mero. Oo, pak. Para bang dili kong tiyanay. Mami Arjin, sayaw na. Oo. Tinuod, ah. Ay, yeah. Diba? Pagkalang dito tayo. Diba, wow. Wangyo si Brian Manila, unsa man ang imong saan yung 6 kilo sa barcode na sa paseo. Yung si Brian Manila. Unya, nako dito, unya. See you, Brian Malinaw. Og Serbi Page Amukal, watching from Netherlands. Og si Dayang Dija is watching, wow. Og si Frederick Robles Anunciacion, hello, salamat. Ingat lang, happy-happy lang joke ko rin kung pagbuang kubayot na siya, oh. Napo diri, oh. Napo diri, Sir Lando. Oh, Sir Lando, sa una, mahadlok to ko, Sir Lando, na, mahadlok to ko, Sir Lando, kung na'y malain ako, diba, oh. Pero karon, malain ang malain, wako'y labot ninyo. Mao dyan na pinakanindot yun, di ba? Di ba? Mao na! Ato lang hapit na ba April Fool's Day, di ba? Di ba? Siyempre, good morning ni, Benedico C. Di ba? Happy morning, Napo dili, mara naghugot ni siya, Sir Lando. Kadagan sa sports diha. Kadagan sa sports diha, nganong ako pa dyo'y dulaan diri. Resi, Kuya Juan, happy lang dyo ko rito. Ana dyan ka na buwi, ha? Enjoy lang dyo, ko rito. Siyempre, good morning, may buntag atong mga soke diha sa Isabela City, Lamitan City, Balagay Santa Clara. Pisa Palumpon, mga Palumpon family, wow, Anderson Palumpon. Ako si Beautiful Hana. Wow, ito. Sa Isabela sa Barangay Baluno. Diba? Sa J, di Begang na sa J. Hello, kumusta? Siyempre, sa Baluno po, sa Bisgulayan. Kuya Royal Malon, Ron Cross, Limboy at ngating Paisal. Was Earl Tarusa, o si ako mga ugangan diha. Hello, mga Tarusa family, happy morning ka na tutanan. Siyempre, good morning, mga Talugan naman family, happy morning. Sa Mampang, Ante Marcelo Baring. Sir Tony and Ma'am Bay Kanindot, happy morning. Kaya Mikey Kanindot, happy morning ka na tutanan ng atong masuk sa Mampang. Wow, bungga. Siyempre, sa talang mga building diya, mga construction workers, happy morning ka na itong tanan. Wow. Labi na itong mga suki na sa Santa Cruz Market, sa store number 13. Mga Enriquez family, Hamja, Eteri, sa market. Wow. Pwede mo libre ka nun niya. Anapiyapo na ito. Siyempre.
Uncle Wiwin! O, diha sa Bagsakan. Happy morning. Ato mga suwil sa Magay. Nasa Magay diha, o. O na mga sapatusan, kung pogi, kumusta? Happy lang, Jod. O, ano lang, Jod, kinabuhi, no? Smile lang, Jod. Happy lang. Para maayo ang atong dagan sa atong panahulog sa atong kinabuhi. Happy. Stress lang. Bawal na stress. Kay nagkamatay ng stress. Happy lang, Jod. What? Correct. Anong kinabuhi? Ano ba? O na po diri, o. Okay na ni, happy lang. Siyempre kay Master Martin Kalon, Tuesday. Ay kalimot sa mong text line, ha, para mag-greet ninyo. Ang 0975-073036. Happy morning na, Judo. Hello, good morning. Ingon si Eugene Manangkel Riponte. Happy morning. Biasa, di pa na wala. Hello, good morning, Sir Kim Matilano, Sir Bot Cristobal. Wow. Diya, Sir Tito George. Sir Bajang, happy morning! Sir Kat Filomeno, Sir Morales, Sir Tony, happy mula sa Alonsoan Tennis Club. Happy morning! O siyempre sa Neighbors Tennis Club, Sir Rolly Manabilia, Engineer Samuel, good morning. Sir Jing Alvarez, happy morning na punta na. No? Wow, good morning, sir! Good morning. Good morning, Eugene Manangkel, di ba? Kuya Juan, hinggala po ka. Si Eugene, Johnny Liki, wala na, patay na. Patay na mga paglaom nga gilubong dito sa mga kuan, sa mga saad. Di na mga saad, game mo ni mga kuan, mga imo na mga memories. Kuya Juan, ano ba po ang tabayo talaga sa hindi lang. Hala, sige lang ka-choose si Karon. Diyan daman mo. Hello, best champions na. Ito ba may kodeo tumanda. Kung may Roxanne, happy morning. In your family, happy morning, Christian. Tom Sagas, Mimi, Durbin, si Gabi, wow, syempre ko sa Asyam Tantan. Si Bella, happy morning. Di ba, wow. Ate Bit Parilla, nadaron, correct, happy morning lang. Siyempre ka-choose ka doon, diyan daman na po bro. Kabalo mo nga always. So na, diyan daman doon ni Uncle Ruben. O mga musika masaya. Tagalog, English, kung sa basta haom na Diyos sa atong dughan nga nagbuto-buto. Kaya nga kikulbaan, kaya nga nanay maningil, uguta. Nanay mong dughan nga nagbuto-buto. Kaya nga naman ito, kulpaan na ka, kay Karon, Judith, sa imong loans. Hala, sige. Kaya napadulong da. Napadulong sa inyo. Pagbay, tago-tago na. Di ba? Para ako naman, nabas sa reels, no? Unay maningil ba? Magpabangbuang na yun, no? Tago-tago sa sako ba? Ato dyan ang reels, di ba? Tanawa, Maunang gihawa mo, tana. Maunang gipahawa mo sa lista sa tuda, sa purpose. Maunang gidelete na inyong mga name dito. What? Okay, dako pa mo kita sa inyong pag-vlog diya. Vlogger naman good mo. Vlog pa mo. Yaw mo. Natong pa ka sa. Okay, lagi na mga Ruben. Sinasagit ako mga anak. Di ba? Child break ko, Diyos. I see and Tantan. Regine! Marino News FM. Sisi na. Hey! Di ba? Wow! Ay, kabungga. Ingat lang, Sir Lando. Si Lando, di na talaga tumatalab sa akin ang mga words of wisdom. Di na sa madutlan o ka ng mga words of wisdom. Kung gusto ko ninyong i-motivate siya, tagayin na lang sa kwarta daw. We, istoryahe.
Kuya Juan, happy lang. Correct o, diba? Napo dire, Sir Lando. Wala dyo ko'y ex, Sir Lando. What? Wala dyo ko'y ex. Sigurado ba kayo? Ano lang po yon, Sir Lando, pagkakamali sa nakaraan. Wow, di ba? Tinuod yun na, di ba? Yan, Ang tanong, kiwa kay Uya! ay, Kuya Juan, galing. Ikaw po lalaki diha, okay, ikaw po lalaki diha, kung dili ka, kung dili ka, kung ayaw mo nang kuan, Tagalog tano kay no ko dulo. Kung ayaw mo nang silosang girlfriend, Meron na ba? Di ba? Kung ayaw mo nang silosang girlfriend, Meron na ba? Di magsyuta ka nang hindi ka mahal. Yan ang totoo! Mapadiri, di ba? Wala ko niyan, ay, mahutan po tayong garapon mo. Na itong second set sa ito kapalalaga ng adlaw. Happy lang. Di ba? A few moments later. Later. Aray. Bunga. Kalau po ko nakita ng kuan, kalau po ko nakita ng akong live diri kita. Pero okay ra to Bino, nakuha naman itong sa Kina kong wig ba kanang mga kunali ka ng 5 years na. Wa ba dyan makuha ang tag, uy. Nana din na kinabuhi, oy. Dili lagi ang bowin! Ay, kinukumbuhan ko ba yun? Na sige na po, di ba? Uy, Leo. Di ba? Ang sama naman ka, Leo, ha? Oy, Leo ka na. Maka-express ka ng mga revelasyon, mga revelasyon, Leo, na mga epiphanies, kano adawa. What? Epiphanies, katong hindi na makaon ba, kay panis na. Epiphanies. So, it will completely change the way you see life, ha? Batay-batay na dyan ka, Leo. Sa imong gugma karon, learn to respect your partner's habit karon na Leo. As bothering you as they may be, if the problem grows, di ba, kung naay problema nga mo arise or grows kani, try to start a dialogue para wala problema sa imong gugma. Para sa imong career na ba ni mo karon sa imong pinasa karon. Don't lose your temper sa mga clients karon lawa Leo. Remember nga labi na ikaw nagtinda ka, kamo mga tindero, mga sales lady, mga amo. Ayaw mo kay mao na mga source of money, income ninyo. O kung sa may na just break deep lang and move on para wala problema. Para sa imong kayuhan mo karon. So you need to understand na ang kalibutan wala dyan na magkuhan mo, ha? Kalibutan moves on, di ba? The world moves on. Regardless of what happens sa imong kinabuhi. Leo, ha? So the clock just keep on ticking. Di ba? I'm just ticking of the clock. Di ba? I'm lying here, the room reached down. I wonder where you are tonight. I'm calling on the telephone. So move on lang with your life and leave things behind. Virgo. Hoy, Virgo, kalay mo pa, your family needs you more than ever. Juda, kung sa manang pantay ko, ha? Kasi walay pagduda, you are the hero to make them feel safe. Juda, ikaw. Sa imong gugma karon, na mga bad companies karon are nag-treat nimo karon. Bantay-bantay ka, nag-treat nimo karon, nang hulga nimo ka ng hulga. So you have to attend to very peculiar and unconventional ideas on kasarian. Pero wala problema. Para sa imong kanagtrabaho nimo karon, sa imong pinansyal, in general, nasa sa Catalina dapit general. So na mga business trips karon nga pabor kanimo since your contacts will be useful at some point. Wow, bongga mag-travel na siya. Travel kay libre biya na yung wow. Travel na siya. Basta mag-maningon nga.
Samtang ipa-travel pa mo sa eskwelahan. Samtang ipa-travel pa mo sa mga company. Samtang makalakaw pa, kay libre. Travel, oy. Gara po na. Para sa mga kaya ka Virgo. So you make very ambitious karon decision without posing any question karon adlaw Virgo. So then don't take things lightly lang. So you can be compromised in the long term. Batamantay lito ka. Libra, it looks like you are very active karong adlaw Libra. Exercise and smiles. Dito to yan. From some people lang. No? Don't malbras in your body and soul lang. So you need pay more attention. Pagkabayaran, so nalang mong ibuhat niya. Pero ampo lang. O, diba? Kaya ang karma, ana lang dyan na siya. Sa imong gugmagaron, na tao na lang atong TV diya. Easy. Sa imong gugmagaron, Libra, no? You feel cornered with complaints kanong adlaw, Libra. So try lang to make a distance. So take a distance and think clearly. So you don't want to take the personal life with drama. So you don't deserve it. Ba? Ay madya, wala ba kay angay? Sa imong career na mo karon. All your work and activities going to get you away and alone karon. So try lang to connect your spiritual self para walay problema. Para sa mo kayo karon. If ang mga tao nag-find mo can find understanding through dialogue, so you should call on your humor and people skills karon. So you need to say something others refuse to hear lang. Wabongga. Sa imong Scorpio, don't let yourself be caught in mind games karon Scorpio. Remember nga ang mga kasakit, ang mga kaguol karon that some roads in your life had led you to. So na yung makasakit na matamantay lang dyan ka. Sa imong gugma karon, ayaw kang serious ang mga bagong relasyon karon. So don't give yourself completely. So make sure you get to know your partner better para wala yung problema. Para sa imong karakter mo karon, daily to ka, you won't be able to put up karon with one more week karon of so much hard work karon Scorpio. So you must find a new way to organize things para wala yung problema. Sana sa imong kayuhan karon, keep your work and your personal life separate lang jud, ha? Og siyempre, imong ma-prevent ka ng mga lagkong issue karon Scorpio. And siyempre, and disappointments, ha? Patay ka. So make sure lang, ha, you establish clear limits. Okay na, mauna to siya. Limit naman daw, di ba, kinaboy? So, Make the most of it. make the most of it lang. So, manaman mauna ang atong second set sa pagpalarang adlaw, ha? Si Leo Virgo, si Libra, si Scorpio, di ba? Tinuod yun na, Hoy, na din, Oy, gulatin mong nanay mo. Maglinis ka ng bahay, magwas ng plato. Huwag kang mag-cellphone isang araw. Wala sa Oy! Kuya Juan, happy-happy lang. Wala, nalingaw lang. Di ba? Nasa kinabuhi. Nanapon ni. Kulirit na dyan, ayaw na di ba kayo? Sali ka mo. Sir Lando, kung matulog ang chinilas. Siyempre, kung matulog chinilas, ang tawag na sleepers. Sleepers. Siyempre, labaw. Sige. Kuntay na ko, be. Kuntay daw ko. Ang sa may tawag sa matulog ang chinilas. The sleepers. Very much. Asang sundang bigat. Itong ano. Kaya ako, beto na ilabay. Kaya alas 11 na pagpagkananin. Syagit na. Regine. Wow, ang galing Live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City.
News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Diba ang kinabuhi? Kuya Juan, lamin na diha. O diba? Hala, sakto mo pa nga diya sa Prince Lechon, Tilawi lang, fast food. O, mga soki, hala, hungit na, naik kinilaw nga lechon diya, lami ito ka, adyo. O, Mother Els, na ngayon sa atong sudan diya. O, diba, pag kaninot o labi sa barcode. O, grill and restaurant nila lang 09 05389995. Ang lechon, Prince Lechon nila lang 093640400314. Tilawi lang. Night taste ulit sumala sa spicy og seafoods. Wow! Kuya Juan, di ba? Piyamay lang, oh. Ginoo ko. Ayaw na. Oh. Ayaw nagproblema imong lawas. Ginoo ko, mabuang ko bayot. Oh. Ayaw nagproblema kanang imong lawas. Problemahan ang imong naong. Aroy, mabuang ko ba yun? Oh my God, Ginoo, diba? Oh. Uy, Ginoo ko. Medyo, sus, Ginoo ko, maragiping, pisto to kong ilong, uy, kay Ginoo ko. Katong Sabado ba to, no? Sabado nga. Ay, Ginoo ko, tong ulan ko sugayo, ikan ko sa dula, ay, naligo ko sa ulan, napingot akong ilong, o, diba? Samtang pingot, ako siyempre, aniya na itong third set sa itong kapalaran ka ng adlaw. Aniya na itong third set, o, diba? Maproblema silang lawas, o. Ilang lawas, kinambok na daw. Da magpa-sexy lagi, diyang naong, Ginoo ko, murag hipon. You hurt me a lot. Oh my God, oh, diba? Nagsigaw pa sexy niya mong naong perting batian, gara po ka sa mga tao kay kulaywan tani mo, diba? Sakitayos, no? Ow. Oh my God. Nagising mo, tigdig mo, ano, diba? Oy, Secretarios! Karon Secretarios, imo kita karon ang the right person kanimo Secretarios as your friend lang and confident. So dali, it will be very positive din mo karon adlaw Secretarios. Sa imong gugma karon. So enjoy lang sa imong gibata, enjoy the feelings karon now when you meet someone nga nag-catch sa imong attention karon adlaw Secretarios. So take one step at a time lang para wala problema. Para sa imong character ba nimo karon, labi na sa imong financial, all your knowledge na jud na sa imong pang-uto karon, sa imong uto karon will be out in the open karon. Wow, social will be out pa jud the open pa jud, wag bungga man ka. So you'll make a great first impression lang jud. Correct, wow. Para sa imong kayuhan karon, learn to enjoy your success lang jud, Secretarios, ha? As much as you can. So manaingon imo lang gamiton nga hinagiban to set your higher goals. So use it as a tool to set higher goals lang. Capricorn na kay excellent performance mo karong adlaw Capricorn. So you have to achieve, imong ma-achieve karon ang mga nindot kayo great goals you have set some time ago. Wow, sa imong gugma karon, imong ma-discover karon kanang mga aspeto karon sa imong party karon. Partner's personality that will only intensify your love. Wow, bungga. Jowan. Para sa imong karakter man mo karon, you'll be unpleasantly find out nga ikaw you cannot trust your circle completely. Labi lang na ay money in the way, money involved. What? Di magsalig na lang kung wala kay trust, di ba? Nagkinabuhi, di ba? Di ba? Ang kinabuhi, okay. Kaya ang pagsalig nasa imong barkada. Pero ang trust, tuan na sa pharmacy. Meron ka bang kaibigan na masasabi mo totoo? Hindi, wala. Para sa imo kayo karon, you must accept the fact that you made some mistakes. But ikaw, Capricorn,
So now you see unsa na mga consequences karong adlaw. So dito mo ni ma-deny ang imong responsibility forever lang John. Aquarius! Ang Aquarius naman there's a risk may mga kadautan karon, kamautan karon na, the rest of confusion karon that will lead to mga discouraging moments karon adlaw Aquarius. So it is better if you don't think too much. O, diba? Para walay problema. Para sa imong gumagaron, make some time to spend an intimate moment karon with your partner. Nga somewhere you know you will not be interrupted. Ato mo sa upper dulyan, sa kung para wala mo, di mo ma-interrupt dito. O inom mo matcha sa Skybox Coffee. Init ko yun. Huwag ka gusto magka-interrupt ninyo. Para sa imong character mo naman karon. There's a good time to study new working techniques kanong adlaw Aquarius ha. So even if you experience some setbacks in the beginning, so there will be a long-term benefits na niya. Para sa imong kayuhan karon, it is time to rest na and stay home. Natanawa lagi. Mo lagi maayo imong kuhan karon sa Darius, no? So you'll find to comfort and good time to relax. Oh wow. Anak di ayong correct. Hoy, Pisces. Kining this cycle alone will benefit all your wishes and also bring joy to your heart kuno adlaw Pisces. So it is a good time to take some time for homes improvement lang. Pisces ha. Sa imong gugma ang imong experience karon mag-experience mga fast romances kuno adlaw. So take it easy. Og imong analyze gakang rayan gakang Diyos gakang karon before you make any rash decisions. Para sa imong kalagtaban mo karon na ang imong financial success karon will depend on your ability to foresee unsa ano yung pagtan-ang sa mga butang karong adlaw. So dapat you have to plan and drive karon will be the key para ma-achieve nimo ang imong goals. Wow, sa imong financial. Para sa imong kayuhan karon, kung busy karong adlaw, that should be wala joy excuses not to disregard others. So use your free time to become free of obligations para sa imong kayuhan Pisces. So manamaw nang atong kapalaran karong adlaw, atong kapalaran di siya tambal o di siya pwedeng gamitong tambal sa mga klase ng sakit. Because if doctor persists, insert your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaysa atong horoscope, shot the goal into the ball. Hoy, timing po. Ya, pak! Ala na ginabuha, no? Hoy, ay dit so kongit, oy, kaon dit so, panguros pod, pag-pray, oy. Mag-pray dyan na, kay manot sa kinabuhi, matipin kang nindot. Mag-pray always. Magawa sa balay, maligo, matulog, kaon, after kaon, manguros doon, mag-ampo. Mapasalamat sa Ginoo. Ha? Aray! Sakit akong ulo, basta mo sabi kong Ginoo, sakit yung akong ulo. O yan natin kinakakaon na sila ito ilang bala akong anak Regine wow, ang galing sumayaw 106.7 Marina News FM Sisid na Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Damanda. Wow! Pagkalamidjod kayo. Wanda, waka. Diba? Wow! Siyempre, no, apit na patig kao, no, gutom na sad, no, dali sa oras, alas 12 naman, Jod. Gasto na pod, mabuang ko bayot, o managhanta. Kudyawan. Siyempre, atong hiring, kalong adlaw. Hiring na to. Wow! 463. Siyempre. Wow. 888. Wow, bunga. Congratulations!
Salamat kayo. Kalimutan chapter 12 ang Colvin Fajardo. Alao ng heart to heart to give pa Joms. Wow. Og siyempre salamat to isang station manager. Wala yung buta kukihan matinabangon. Wala si Dr. Reynalden Tidahay. Siyempre ang among broadcast technician line ang anak nga gwapo ni Mami Arjen Fajardo. Wala si Ruben Cute Fajardo. Wow. So kanina pa sa lukuan ng patakaw sa kanina, tigitik sa kawanangan, wala isang Bisaya, the one. Wow. Sa akong programa katuman ng Labuan, di ba? Wow. Dili Jod, siyempre siya ang gitik-gitik pa siya ng Bisaya. Nagkakusog, nagkasikat ng estasyon. Why lain? Ang 106.7 Marino News FM. God bless us all, mua chip chip. Manda, suksa, Manda, suksa, Mindanao, Mindanao, Sahara, Mindanao.